Play. Oh man. So malapit na matapos tong flyover namin dito sa Tagum City. The longest flyover here in Mindanao. Tingnan nyo kung gaano kataas. Yan, hanggang doon, hanggang doon. O, papunta tayo ng ABT ngayon kasi mag-vlog tayo sa review ng bagong pipe. John Bano. Shout out boss John Bano. Alright. So congrats pala sa atin sa successful na event na nangyari sa Payag sa Tuburan, and we're so very happy, overwhelmed, and feeling blessed na naging successful yung event natin. And sobrang dami ng dumalo ng mga rider, almost 300 plus. Grabe. Hindi namin inasa na ganun karami yung pupunta, kasi na-expect namin nasa 100. Hindi kami masyadong nakaprepare. Ayun, ubos lahat yung pagkain. 2 PM wala na kami na-serve. Mga na lang, tubig, yun na lang. Wala na specialty dun sa Payag. Alright. Dito tayo sa ABT Motor Parts and Accessories. So shoutout sa mga tao dito. Hintayin na lang natin si Boss Mark. Ay, hintayin na lang natin si Boss Junjun. Alright. Patamin Junjun kayo, tao doon sa iyang kuan. No. I'm the first to inform the pipe is on here. Man daw, may I see? Moto magtuburan? Moto Motivista. Iapit na yung YouTube eh. Man. No? Ayan. Shoutout Boss Junjun. So, papunta tayo sa kabilang shop. Kasi doon si-set up yung pipe ng ZX ay sa doon i-set up yung ZH2 pipe sa ZH2. Kasama natin si Sir Mark, si Boss Junjun at saka si Greatner. Oh! Power! Grabe. Mga pangarap natin ng motor. Ganda. Ang ganda-ganda, man. Dito tayo sa shop.
Alright. Ayun. Oh. Simpleng ano lang, simpleng shop pero pulido talaga gumawa. Boss. Sarap. Grabe. Ah. Play. I-try natin i-review. Dili ba siya gahi, no? Humok ka kayo, no? Dili pala sa 10R. Hinahawak-hawakan mo, ano na yan, ma-color black na yung SC. Dili ko tanggalon mo gulo nang itong-itong yan. Wala mo tanggal ang itong-itong ba? Asa? Ay dito. So lalagyan na ng bracket para to make sure na hindi talaga mahulog. And syempre para safety. Shout out. For all the girls, I love you more. X Excess. May dili na ako ha. Dili gani. Bro, may dili ka talitin ka no? Slide. Wala, dili ka talitin. Yan. Isa ka sa gamay. Isa ka sa gamay? Gini ba? Yan ang gamay ba? Ay, lock mo na siya, no? Dahil na kayo. Parts na. Tarungan yun na ha, kaya bing mabakjab na ba? Ang liwaran din, mga ZH2. Bangat din. Five. I-test drive natin to. Alright. Nung tinitingin-tingin mo, gusto mo rin. Grabe. Kami tigputol dito. Okay na? Amo aray, kuan, amo aray. Grabe, lupit. Huhu. Ya, ang uban gihimo gusti sa dos ang danas. Kati. Test drive natin. Test drive. Grabe. Ganda, man. Wala na ko sa baka sa musika. Hindi baka musika. Ah!
Salamat kayo. Salamat. This time pagkali mo. Ay, dito na mo. Ay, this one guys. Subida. Oh, Bye. test drive natin. Wow! Pagdali mo kay limit ra ko orasan eh. Wow! Grabe! Lamiyaw yaw! Wow! Grabe, managoy ba yun? Aoy! Kapangyawa mo tayo. Yawa. Ah! Tanaw silang tanan sa kuwa ko. Yawa, nakulbaan ko. Nangurog akong unod, guys. Yawards. Taas ang gusto-gas ang heartbeat ko. Lakas ng tibok ng puso ko, man. Kulba eh. Grabe! Yeah. Wah, nangurog ang kamot bay. Lain ay murag mabilin bay. Maana yung lawas ba? Abi mo na ka nang pag-i-rave ni mo, same sa 10R mga gahi kayo. Pero ano di pipirting humuka, gamay lang ni mo ano, yawa. Kira pang yawa, buisit kayo. Ibilin na na daw. Kayo jud the best kay bay. Oh, grabe. Ang sarap na ano, na feeling makadrive ng ZH2. Nakaka-overwhelm. Thanks Lord. Thanks. Shout out. So, ayun lang. May pupuntahan pa kami ni Boss Junjun sa ano, sa car wash niya, and soon mag-open na yung car wash niya by this coming Thursday, and I hope na suportahan natin si Boss Junjun, and may mangyayari na motorcade niyan kasama yung Team Katol. So ayun, thanks for watching, and syempre ride safe always, stay low key and put God first, and bye.